Yo, kabado bende ko dun sa Coven re-guesting ko kahapon kaya feeling ko hindi ko napaliwanag na maayos yung storyline ng Bren, NXP at saka TNC. Kaya bala ko sana silang gawan ng video para bigyan kayo ng idea kung ano ba yung pwede nating i-expect sa kanila sa mga susunod na linggo. Awareness na din to para mabawasan yung paninisi o pangbabash sa mga players. Umpisa na natin sa NXPE. Sobrang ganda ng week 1 ng NXPE kahit natalo sila sa blacklist, nagpakita sila ng kakaibang meta o pwede nating sabihing bagong identity ng NXPE. Kung saan tinetake advantage nila yung early game penetration at defense reduction galing sa Dairot o sa Saberong. Tapos papartneran nila to ng early game burst o kaya ng Natalia na taga-execute na pasok sa ginagawa nilang early game playstyle. At masasabi din natin na effective tong ginagawa nila kasi umabot pa sa point na na-overload na nila yung damage nila kahit yung Estes ng blacklist nahirapan ng isustain to. Dito na, the blessing of the moonlight, ladies and gentlemen, and that's going to be Jane! Kaso dumating yung week 2, inacknowledge ng mga team yung threat na kayang ibigay ng bagong NXPE. Kaya ang nangyari, binan nila yung Natalia na nagiging core component ng bagong NXPE. At dito na nagumpisa yung main problem ng NXPE. Sinubukan nilang gumamit ng iba't ibang room pero hindi nito nabibigay yung early game aggression na kayang ibigay ng Natalia. At dahil na din siguro sa frustration, pagdating ng week 3, bumalik yung dating habit ng NXPE. Which is yung tinatawag ni Coach Daki dati na Monkey See, Monkey Do. Kasi nung week 3 day 1, naglaban yung Blacklist at Onyx kung saan tinapatan ng Bruno ng Onyx yung Claude ng Blacklist at nanalo sila dito. Kaya yung next match niyan, which is yung laban ng Omega at NXPE kung saan nag-Claude yung Omega, tinapatan naman to ng Bruno ng NXPE. Pinartneran pa nga nila to ng Rafaela na maganda naman talagang kasama ng Bruno. Pero medyo out of character to compare sa mga roamer na ginamit ni Miko nung week 1 at saka week 2. At sadly, hindi to gumana. 0-4-5 yung standing ni Donut dito. Adli, nag-Rafaela sila dito para sana sa Bruno pero mas tumambay sa mid yung Rafaela kaysa i-protect o bigyan ng momentum sa early game si Bruno. Napapaisip ka na ba, ibig sabihin ba nito hindi marunong mag-Rafa si Miko o hindi marunong mag-Bruno si Donut? Well, hindi. Tingin ko hindi lang talaga praktisado ng NXPE kung paano nila i-enable si Bruno. Baka nadala lang sila ng ganda ng laban nung Blacklist at Onyx kaya gusto din nilang subukan. Isa pang perfect example ng Monkey See, Monkey Do ng NXPE na nangyari din nung week 3 ay yung Funny ni H2O. Nakita naman natin kung gaano kataas yung mastery ni H2O sa Funny. Nandun yung bilis at saka yung control sa cable. Pero NXPE lang yung nakita kong nagraran ng Funny na laging magkasabay yung spawn ng turtle at ng purple. Dagdag pressure tuloy to kay H2O. Uunahin niya ba yung turtle kaso wala siyang purple o uunahin niya yung purple kaso baka hindi siya umabot sa turtle. Sa ibang team kasi dinidelay talaga nila yung pagkuha ng purple para pagdating ng turtle take may purple pa rin sila. Parang si Demon Kite dito. 52 seconds pa bago mag-spawn yung turtle sa kanya kinuha yung purple. Para pag-spawn ng turtle may purple pa rin siya. Ito yung ibig kong sabihin, technically magaling si H2O mag-funny pero parang hindi handa yung NXPE para sa gantong lineup. Kaya sa toxic ML community natin dyan, isiyan nyo lang, wag laging sa player yung sisi. Lahat naman tayo gustong makanood ng magandang laban. Wala muna tayong raffle ngayon dahil parating na yung Estes skin ng Blacklist. Para suportahan yung launch nito, mamimigay ako ng 5 o susubukan ko kung kakayanin ng Dias kung mamigay ng hanggang 10 Estes skin sa mga subscriber natin na laging nag-share ng tips, idea o experience nyo na connected sa topic natin bilang pasasalamat na din sa effort nyo. Kasi to be honest, ang dami ko rin nakukuhang idea sa inyo kaya malamang hindi lang ako'y natututo pati yung iba nating subscriber na nakakabasa ng comments nyo. Salamat sa effort nyo, balik na tayo sa week. Punta na tayo sa week 4 kung saan pinasok nila si Rene J. Maraming nagagalit kasi masyado daw aggressive yung show ni Rene J na totoo naman kaya hindi ko kayo masisi kung yan yung iniisip nyo. Marami talagang flicker yung nasayang sa laban na to. Siguro kasi ang tagal din na bangko ni Rene J kaya medyo kailangan niyang i-adjust yung decision making niya. Pero adli, tingin ko yung pagiging the bomb ni Rene J, ito yung kulang sa NXPE nung week 2 at saka week 3.
Kailangan lang talaga nila tong i-utilize na maayos kasi baka sa kanila ulit sumabog katulad nung nangyari sa laban nila sa Bren. Siguro kailangan pa nilang dagdagan yung playtime ni Renny J para mas ma-adjust pa yung shot call at decision making niya. At tulad din na sabi ni Sir Leo dun sa recall, hindi bagay kay Renny J yung support type na roamer tulad ni Diggy. Parang nawawala yung pagiging Renny J niya kasi masyadong nagiging passive yung gameplay niya. There is one thing I hope that you would have mentioned, Lyric. Si Renny J, I don't like his Diggy. I love Renny J. I love him. The hitman, the bomb. Pero hindi bagay yung na-bomb sa kanya. Yung bomb bunny, hindi bagay yung playstyle. Diba? At lastly, isa pang tingin kong kailangan nilang i-adjust ay yung formation nila para ma-protect si Donut. May mga moment kasi talaga na masyado silang naka-tunnel vision sa play o sa kill. Nakakalimutan na nilang tignan yung main carry nila. Pero overall, kahit na rank 8 sa power ranking ko yung NXPE, para sa akin hindi pa huli ang lahat. Mahaba pa yung panahon nila para mag-adjust at excited din ako makita kung magagawa ba nila yung identity nila o yung meta na gusto nilang ipakita ngayong season. Kayo, anong sa tingin nyo? Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.